Bayan po Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at ito po ang CLTV Balitaan. Kayo po ay nakatutok live sa ating programa ngayong Huwebes, September 29, alas 10:01 na ho ng umaga. Mga kabalen, mga kariyon, sana nasaan man kayo ngayon, kayo po ay nasa mabuting kalagayan, lalong-lalo na ho yung mga kababayan nating nakaranas ho nitong matinding pinsala o yung matinding hagupit ng bagyong Karding. Naway okay na ho yung ayun yung sitwasyon or papabangon na at ito yung mga balita naming dala ngayon yung mga makatutulong ho sa ating mga kababayan upang maging alerto at alis na ho mula ho sa banta nitong mga bagyo at iba pang mga sakuna. Ito mga kabalen, higit 1.5 billion pesos po na halaga ng tanim na palay sa Central Luzon nasira ho ng bagyong Karding. Marami-raming pananim yan, ha? Ito naman, yung limang nasawing rescuers sa lalawigan ng Bulacan na pag-alaman na casual employees lamang. At yung Civil Service Security of 10-Year Act muling isinusulong ho ngayon sa Senado. Sa ibang balita, CDC President at Employees Union nagkasundo na ipagpaliban muna ang DOLE NCMB hearings ukol sa kompensasyon. Clark employees umaasan na lalakas ang kanilang laban kontra CPCS sa tulong ho ng bagong pinuno ng CDC na si Attorney De Vanadera. Sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga, planong buksan ngayong Oktubre itong dialysis center at yung mga equipment na gagamitin sa naturang pasilidad na i-deliver na. Bagong terminal ng Clark International Airport dinisenyo para sa new normal travel. Ayan, silipin ho natin yung mga naging kaganapan dyan dahil kahapon ay formal na pinasinayaan yung ginawa yung grand opening ng new passenger terminal na dinaluhan pa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayun ho, tuloy ho tayo sa ating balitaan. Yung may mga komento at katanungan, pwede nating idulog sa ating mga opisyal at mga tanggapan ng pamahalaan. Pwede ho kayong mag-comment dito sa ating comment section. Live ho tayo ngayon napapanood sa ating Facebook page, CLTV 36 Official and at CLTV News. At maging sa ating, tawag dito, yung channel 36 Free TV, at yung ating 39 cable partners dito sa Central Luzon. Nationwide din ho sa Signal, channel 115. Ayan, makibahagi ho kayo sa ating mga programa at talakayan via Facebook. Pwede ho kayong magkomento dito sa comment section. Ito po mga kabalen, ang unang balita, higit 1.6 billion pesos ang naiwang pinsala sa agrikultura ng Super Typhoon Karding sa Central Luzon. Ito po ang huling tala ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Region 3 ngayong Huwebes, September 29. Batay ho sa Department of Agriculture data, dito po September 27, 1.5 billion pesos ang halaga ng nasirang palay. Higit 19 million naman ang nasira sa mga pananim na mais, 110 million sa high-value commercial crops, at 7 million pesos ang napinsala sa livestock. Sa kabuuan, ang Nueva Ecija po may pinakamalaking halaga ng pinsala na umabot ho ng 968 million pesos. Nasa 50,700 na kabahayan naman ang sinira ng bagyong Karding sa mga probinsya ng Aurora, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales. Higit 5,700 dito ang tuluyan pong nawasak
habang higit 45,000 yung tinatawag ho nating partially damaged, no? Nasa 205,000 pamilya o 755,670 katao ang apektado po ng Bagyong Carding dyan sa 761 na barangay sa buong Central Luzon. Nakapagtala ho ng casualties itong DILG at DOH. 8 ang nasawi, ano? Habang 35 naman ang sugatan dahil sa Super Typhoon. Nagpaabot na ng nasa higit 13 million pesos na ayuda ang DSWD Region 3, mga LGU at isa pang NGO sa mga apektadong individual at pamilya. Samantala, nananatiling lubog pa rin sa baha ang 103 barangay sa Pampanga at 5 sa Bulacan. Ito, paglilinaw naman ng PDRRMO dito, hindi yung buong barangay yung lubog sa tubig baha. May ilang bahagi lamang nitong 103 barangay sa Pampanga ang lubog sa tubig baha. Ano? At nagdeklara naman ho ng state of calamity itong mga bayan ng Concepcion sa Tarlac, Macabebe sa Pampanga, Dingalan sa Aurora, at yung San Miguel sa Bulacan at ang lalawigan ng Nueva Ecija. Samantalang ibang balita ng tulong po ni Senate Joel Villanueva, ang Senate Bill number 131 o yung tinatawag na Civil Service Security of Tenure Act na naglalayong wakasan po yung ENDO para sa mga casual at contractual na manggagawa ng gobyerno. Ito po ay matapos umanong madiskubre na ito hong 5 bagong bayani o yung mga rescuers na nasawi sa pananalasa ng Bagyong Carding sa Bulacan ay mga casual employees sa kabila ho ng pagiging veterano at mahabang taon ng kanilang serbisyo. Ayon ho sa mambabatas, ang nangyaring trahedya sa 5 rescuers ay dapat umanong maging wake-up call para seryosohin ng gobyerno ang security of tenure ng mga manggagawa. Ang iminumungkahing batas ay magbibigay ng permanenteng appointment sa mga casual at contractual workers o empleyado na nagbigay ng huwaran at tuloy-tuloy na serbisyo sa loob ng 5 taon sa national government o 6 na taon sa mga local government unit. Giit po ni Senator Villanueva, huwag umano sanang maulit ito hong nangyari sa 5 rescuers na nasawi ng hindi man lang naging permanente kahit ilang taon na ang mga ito sa serbisyo. Samantala, matatandang pumasa sa Kongreso ang kaparehong panukala. Ngunit binito ito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito, kaugnay din ng balitang yan, yung ilang mga netizens nagre-react sa mga post kaugnay ng pagbibigay pugay sa ating mga kababayan o itong bagong bayani, itong 5 rescuers sa Bulacan. Ayon ho sa ilang mga netizen, kung nais talaga silang bigyang pugay, mahalaga na tiyakin na sila ho ay may sapat na benepisyo at maging permanente o regular sa trabaho dahil gaya nga ho ng nabanggit, mga casual workers lang sila. At ito hong isinusulong ngayon ni Senator Villanueva ay ng mga iba nating kababayan. Ayan, abangan ho sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. CDC President at Employees Union nagkasundo na ipagpaliban muna ang DOLE NCMB hearings ukol po sa kanilang kompensasyon at Clark employees. Umaasang nalalakas ang kanilang laban kontra CPCS sa tulong ho ng bagong pamunuan ng CDC. Sa San Fernando, Pampanga naman, silipin ho natin yung bagong dialysis center na target hong buksan ngayong Oktubre. Ito pong mga equipment na gagamitin na i-deliver na. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at ito po yung iba pang mga nangungunang balita. Nagkasundo ho si Clark Development Corporation President and CEO Agnes De Vanadera at yung mga empleyado
na ipagpalibad muna yung mga hearing sa National Conciliation and Mediation Board kaugnay ho ng Compensation and Position Classification System o yung tinatawag na CPCS. Ito po'y habang pinag-aaralan umano kung paano mapalalakas ang kanilang apela kontra sa bagong sistema na sa halip kong makadagdag ay nakabawas pa sa take-home pay at benepisyo ng mga empleyado sa Clark Development Corporation. Narito pong detalye ng balitang yan. Pansamantalang ipinagpaliban muna ng Association of Concerned CDC Employees o ACCESS at ng Association of CDC Supervisory Personnel o ACSP ang kanilang negosasyon at nakatakdang hearing sa National Conciliation and Mediation Board kaugnay ng Compensation and Position Classification System o CPCS. Nakipagkasundo ang dalawang grupo sa management ng Clark Development Corporation na bigyan ng sapat na panahon ang bagong upong President-CEO na si Attorney Agnes de Vanadera na mapag-aralan muna ang kanilang hinaing ukol sa naturang salary at benefit system. Sa ilalim kasi nito ay tinatanggal ang marami sa benepisyo at insentibo ng mga manggagawa na nagresulta ng mas mababang take-home pay o sahod. Ayon kay Attorney de Vanadera, gumawa na siya ng legal roadmap para mapalakas ang motion for reconsideration na ipinasa ng CDC sa Governance Commission for GOCCs o GCG. Ito umano ang gusto niyang tutukan nila kasama ang mga empleyado sa halip na mga argumento sa NCMB. I presented to them the roadmap, the legal roadmap on how we think we can address the complaints on compensation. We filed a joint motion to postpone all hearings indefinitely. Because I asked them to choose which forum do you like. You like to go to Dole? Sige, sila ang kausap mo. Or you want to come to my office every week and I will appraise you of how far we have gone. Sa kanyang pagsusuri sa CPCS at apila ng mga kawani ng korporasyon, isa raw sa dapat na tingnan ay ang panahon ng pagkakapasa ng GCG law at panahon na tinatanggap ng mga empleyado ang kanilang benepisyo at insentibo. Well, ang tinignan ko dyan, regime. Prior to GCG, one regime yon. At that time, ano ang allowed? Diba? Kasi ang nangyari sa CPCS, lahat hindi na allowed. Parang ganon. So sabi ko, teka muna, i-compartmentalize natin yung problema. Ang cutting edge dyan, yung effectivity ng GCG law. May approval ng board. Ano yung pwedeng ibigay prior to GCG law? After GCG, totoo, kailangang may GCG approval. Pero yung ba absolute? Diba? Yung ba ay absolute because we are under the labor code. So ang isa doon that we would like to pursue is do the workers have already the vested rights? Sa ngayon ay status quo pa rin daw ang sahod ng mga CDC employees o hindi muna ipatutupad ang CPCS. Ngunit hindi raw sapat ito. Pagsusumikapan daw ng kanyang liderato na agad na maaksyonan ang problema sa sahod. Hindi tayo pwedeng ganun na, kasi parang palliative lang yon, di ba? Paano naman yung magre-retire? We have somehow found some solutions on some, but the others, I want them to know that it's moving. You know, we have done talking with the right people. Kasi naman, pag hindi mo talaga pakikinggan, talaga, para mga anak natin, sige, wag mong pansinin, hindi ka titigilan. Sa bahagi naman ng ACCESS, pumayag sila na ipagpaliban ang itinakdang NCMB hearing noong September 21 dahil nagustuhan din nila ang sinabi ni Attorney de Vanadera na muling buuin ang CPCS committee. Malaking tulong kasi yung mga hinaing ng mga rank and file, tulad ng previous CPCS committee, na dapat laderize. So dito ngayon sa bagong reconstitution ng committee would be detalyado na. Sino yung taong yan? Bakit ganyan yung kalagayan yan? Ilang years na ba sa CDC? Kasi sa rank and file, hindi lang naman yung job grade ang hinahabol kasi yung
longevity yung MSP namin. Kung matagal ka sa kumpanya, may ganito kang benepisyo. Para naman sa mga supervisory personnel, higit na mas malinaw ang mga plano ni Atty. Deva Nadera na may sapat umanong karanasan sa usapang legal. Kasi ongoing ang namin, ang negotiation sa CBA. Pero nag-usap na kami ng mga officers ko na padi-deferred muna namin. Yun nga, kasi para mabigyan rin ng pagkakataon si Ma'am Agnes na ma-review din yung mga gusto naming i-negotiate. Tsaka bigyan din siyang pagkakataon kung kinakailangan i-recompose yung mga panel ng management. Malaking may tutulong niya sa amin dahil unang-una galing nga siya sa government agency, sa SOGEN, sa OGCC yata, saka sa mga ibang government agencies. Tungkol sa mga legal matters, malaki may tutulong niya sa amin. Very accommodating din siya, supportive sa mga predicament namin, do sa mga hinanaing namin tungkol sa sweldo namin, saka sa mga benepisyo. Samantala, sa unang flag ceremony sa CDC ni Atty. Deva Nadera bilang President CEO, siya ay nagpakita ng pakikiisa sa sentimiento ng mga empleyado sa pamamagitan ng pagsusuot ng itim, kagaya ng suot ng mga kawani. Diana Lumbang Parungaw, CLTV News. Kung saan na-deliver na itong mga equipment at iba pang kagamitan para sa bubuksang hemodialysis center ng city government. Sa mga larawan mula ho sa City Information Office, makikitang ini-inspeksyon ni Mayora Vilma Caluag at ng City Health Office ang mga dumating na kagamitan. Nasa 25 dialysis machines at 25 na upuan ang gagamitin para sa inisyal na operasyon ng naturang pasilidad. Kakayanin daw nito ang nasa 75 na pasyente kada araw. Bilang project main provider at partner ho ng local government, sinagot ng Luzon Medical System ang mga makina, medical equipment, tools, and supply. Ang city government naman ang nag-provide ng gusali at magsisilbing dialysis center. Ito po ay dating evacuation center sa City Civic Center ng matatagpuan diyan ho sa may San Isidro, no? Pero yung daanan niyan patungo ho ng Del Rosario, para ho sa mga hindi nakakaalam, papasok ho kayo doon sa may Del Rosario traffic light, ano? Yung papuntang Mega Dike. Tapos kakaliwa kayo, makikita niyo ho doon yung City Civic Center. Libre po ang dialysis session sa naturang pasilidad para ho sa mga PhilHealth members na mga Fernandino. Kabilang ho ito sa mga pinangako ni Mayora Vilma Caluag noong panahon ng kampanya. Plano namang buksan ho ang naturang pasilidad ngayong unang linggo ng Oktubre. Sa iba pang balita, isang seminar ang binuo ng Securities and Exchange Commission Tarlac Extension Office o yung SecTEO. Kasama ho yung kapulisan, yung Philippine National Police Training Institute Regional Training Center para ho sa 100 police trainees nito pong nakalipas na linggo. At sa Magalang, Pampanga ho, ipinaos yung naturang pagtitipon na yan na ang layunin ay turuan po yung mga police trainee ukol sa ilang mga illegal investment activities at kung paano ho magsasampa ng complaint upang mahanap at masakdal yung mga tao sa likod ng naturang gawain. Nagsilbing resource speakers po sa naturang seminar sina SecTEO Director Attorney Richard R. Laus, Secretary o Securities Specialist Charito Santiago at Securities Counsel Maria Teresa Reo Tutar. Sa isang statement, sinabi ho ni Attorney Laus na parte ng agreement ng dalawang ahensya ang nangyaring seminar upang mapaigting ang kanilang kampanya laban sa mga illegal investment activities. Nasa ilalim daw ito ng kanilang SEC Communication, Advocacy, and Network o SECCAN Initiative. Nagpaabot naman ho ng kanyang pasasalamat si RTC 3 Chief Police Colonel Miguel M. Guzman
sa SecTeo para sa kanilang patuloy na suporta sa professional development ng mga police trainee. Abangan ho sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, bagong terminal ng Clark International Airport, dinisenyo para sa new normal travel. At CDC President Attorney De Vanadera nakasimpatsa ho sa hinaing ng mga Clark locators. Reklamo ukol sa IRR ng Create Law, planong idulog sa DOF. Yan po at marami pang iba sa aming pagbabalik. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito ho mga kabalin, mga karehiyon, 8 milyong pasahero kada taon ang nakatakdang maserbisyuhan ng bagong terminal building ng Clark International Airport. At maliban ho sa kapasidad ng bagong terminal, dinisenyo rin umano ito sa new normal na pamamaraan ng pagbabiyahe. Silipin po natin ang naging grand opening ng new passenger terminal ng Clark International Airport sa ulat ni JM De Jesus. Formal ng pinasinayaan ng bagong passenger terminal building ng Clark International Airport ngayong araw ng Miyerkules, September 28. Maaalalang naging operational ang naturang passenger terminal nito ay kadalawa ng Mayo na kung saan piling flights pa lamang ay sinagawa dito. Ang 110,000 square meter na bagong terminal ay may kapasidad na hindi bababa sa 8 milyong pasahero taon-taon na nagbibigay sa mga Pilipino na pasilidad ng transportasyon na makakatulong sa pag-decongest ng Ninoy Aquino International Airport sa Metro Manila. Well, kasi sa Manila, admittedly, the airport is already congested. Yung Manila International Airport has a capacity of only 35 million passengers a year. But pag bumalik na tayo doon sa pre-pandemic level, baka nasa 40 to 45 million na tayo. So talagang meron na talagang kailangang ilipat yung ibang mga pasahero sa ibang mga airports. That's why the President is encouraging other airlines or new airlines or new flights to be in Clark or other regional airports. Ipinagmamalaki din ng bagong airport dahil ito ay sumasabay sa pangangailangan ng new normal, lalo na ngayon ay nasa gitna pa din ng pandemya. Kabilang dito mga contactless feature tulad ng self-service check-in kiosk at bag drop system, bukod pa sa mga inclusive amenities kabilang ang all-gender restrooms, nursing stations, multi-faith prayer room at ang kauna-unahang lounge ng bansa na eksklusibo na katuon para sa overseas Filipino workers. Ang disenyo naman ng fasad ng terminal na ginastosan ng 19.25 billion pesos ay sumasalabin sa Mount Arayat, Mount Pinatubo at Sierra Madre Mountain Range. Ito ay pinagsamang proyekto ng DOTR at ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA. Naitayo ng dating istruktura sa ilalim ng Public-Private Partnership ng Build program ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Noong Enero taong 2021, na-turn over ng DOTR at BCDA ang bagong airport terminal sa operations and maintenance partner nito na Luzon International Premier Airport Development o LIPAD. Pinuri naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. estratehiyang ito ng pagtatayo ng mga infrastruktura ng gobyerno. And so this is a perfect example of what government and the private sector can do. And makikita mo, kung private sector lang ang gumawa nito, hindi nila kinaya. Kung gobyerno lang ang gumawa, hindi rin kinaya ito. And that is why this is a perfect example for that. And I think it will serve to encourage other people to enter into this kind of arrangement. Ngayong fully operational na ang terminal, maraming oportunidad umano ang mabubuksan nito, lalo na sa lalawigan ng Pampanga. One thing, syempre, yung ganda ng terminal natin, world class to, sabi ko nga. So, ganda ng terminal natin, komportable ang biyahe ng mga pasahero dito sa province, andito na lang ho. Kung pag dito bumaba yung mga yan,
malaking bagay na po para sa ekonomiya natin. Mag-start na po yung mga ibang negosyo niyan. Dugtong-dugtong na po yun. Samantala, ang Clark International Airport ay nakapagserbisyo ng 434,240 na pasahero mula Enero hanggang Agosto, kung saan 363,878 ang lumilipad sa mga destinasyon sa ibang bansa at 70,336 na papunta sa mga domestic na lugar. Nakikita madadagdagan pa ito lalo na't fully operational na ang bagong terminal building ng airport. JM De Jesus, CLTV News. Balitang negosyo at ekonomiya naman tayo, nakisimpatsa ho si Attorney Agnes de Vanadera, ang bagong pinuno ng CDC, sa hinaing po ng mga Clark locators ukol sa implementing rules and regulation ng Create Law na di umano'y kumakatawan sa layunin o ng batas. Ayon ho sa kanya, idudulog raw ng kanyang tanggapan ang reklamo ng mga locators sa Department of Finance upang mapag-aralan itong muli. At ito po ang ulat ni Jenna Lubang Parungaw. This is something very hot, and it can make or unmake any free port zone in the Philippines. Ganito kabigat ang papel na gagampanan ng Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises Act o Create Law ayon kay Attorney Agnes de Vanadera, ang bagong upong presidente at CEO ng Clark Development Corporation. Sa kanyang pananalita, hindi umano nagiging consistent ang implementing rules and regulations o IRR ng Create Law sa tunay na layunin ng batas na magbigay ng tax relief sa mga locators na kailangang makarecover dahil sa pandemya. Inamyandahan ng Create Law ang National Internal Revenue Code of 1997. Sa kabuuan, binababaan nito ang corporate income tax mula 30% to 25% na lamang at nagbibigay ng mga tax incentive. In all the forum that I attended with and meetings with investors, their problem really is that the fiscal incentives that we promised them are being changed. So it's consistency in policy. Immediate implementation yung nangyari. And it makes a lot of difference. Ngunit sa paglabas ng IRR ng Create, inalmahan ng mga locator sa mga pre-port at economic zones ang Revenue Regulation 21-2021 at Revenue Memorandum Circular 24-2022. Bagamat sinasabi ng batas na magbibigay ito ng duty at VAT exemption sa importasyon at VAT zero rating sa local purchases, sa ginawang IRR na nakapaloob sa RR 21-2021, sinasabing nilimitahan umano ang exemption sa mga goods and services na directly at exclusively used for the registered project at activity. Habang ang RMC 24-2022 ay ibinasura ang cross-border doctrine. Sa ilalim kasi ng doktrinang ito, walang buwis ang ipinapataw sa mga halaga ng goods na ginagamit sa loob ng economic zones. Nakaabot na raw sa kaalaman ni Atty. De Vanadera na maraming locators ang nagdadalawang isip kung mananatili pa sa Clark Freeport. Some of their principals are considering and evaluating, because remember, we are Clark and all the free ports in the Philippines are not standalone facilities. We have to be competitive not just among ourselves but with the neighboring countries. Huwag na kayong maghanap ng mga kung saan investors, kasi yung mga nandito sa atin, our urgent agenda is how to make them stay. Ilalatag umano ni Atty. De Vanadera sa Department of Finance ang hinaing ng mga locator. Dapat timbanging mabuti raw ng gobyerno ang epekto ng mga ginagawang regulasyon. Ito po ang mawawala sa atin. Ito po ang kikitain ng pamahalaan, ganito, with that increase. Pero ilan naman yung aalis na investors? You know, ilan yung hindi mag-e-expand? So it's something really that our national government should look into very, very seriously. Nakausap na ang umano ni Atty. De Vanadera ang Clark Investors and Locators Association o SILA.
Batay sa kanilang napag-usapan ay gagawa ang CDC at ang Bases Conversion and Development Authority o BCDA ng final proposal na ipapasa sa DOF. Together with the SCAD, BCDA for that matter, we already discussed that we should take a common position. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, lupang kinatitirikan ng Museo at Aklata ni Diosdado Macapagal na i-turn over na po sa National Historical Commission of the Philippines kasabay ho ng kanyang 112 anibersaryo ng kapanganakan. Yan po at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at formal na hong na-turn over ng Pamilya Macapagal sa National Historical Commission of the Philippines ang lote na kinatatayuan ho ng museo at aklata ni Diosdado P. Macapagal sa bayan Huyan ng Lubao, Pampanga. Minarkahan ito ang selebrasyon ng 112 anibersaryo ng kapanganakan ng yumaong dating Pangulo. At narito pong detalye ng balitang yan. Ipinagdiriwang ngayong 28 ng Setyembre ang 112 taong kapanganakan ng Kabalen at yumaong Pangulong Diosdado Macapagal na kilala sa tawag na Apong Dado. Isang wreath-laying ceremony ang isinagawa sa museo at aklata ni Diosdado Macapagal na matatagpuan sa Barangay San Nicolas I sa bayan ng Lubao, Pampanga. Dumalo sa selebrasyon si Diosdado Martin Macapagal Salgado, ang apo ni Apong Dadong na nagsilbing panauhing pandangal. Family is always happy na nakikilala si Lolo, naalala siya. And you have to remember during that time, pagka nasa posisyon ka, you work for it. You deserve it, di ba? Senate President, mga bar top notchers yan, mga economists. Inalala pa ng apo ni Apong Dadong ang kwento ng pagsisikap ng kanyang lolo bago makamit ang tagumpay at maging pinakamataas na lider ng pamahalaan. Nung bata siya, binigyan talaga nila importansya pag-aaral. Wala siyang pambiling libro. Ang gagawin niya noon, maaga pa lang, hiram mo siyang libro ng kaklase niya. Tapos pagdating ng klase, pag-umpisa, memoryado niya na. Meron siyang, sa tingin ko lang, may photographic memory si Lolo. Ayun. Kasama rin sa mga nag-alay ng koronang bulaklak ang lokal na pamahalaan ng Lubao sa pangunguna ni Mayor Esme Pineda, kinatawa ng Department of Education at ng National Historical Commission of the Philippines. Napakagandang example ni Apong Dadong kasi nga hindi naging hadlang yung kahirapan. Basta porsigido ka, 'di ba, sa buhay na umangat, makatapos, yun napakalaking bagay na. Dahil gusto raw nilang maitampok sa bayan ng Lubao ang kahalagahan ng edukasyon, ay regular na magbibigay ng educational assistance ang lokal na pamahalaan sa mga estudyante. For next year, magkakaroon na kami ng fixed na educational assistance para sa mga estudyante dito sa bayan ng Lubao. High school and college. Kasabay ng selebrasyon, nagkaroon din ng turnover ng titulo ng lupa na kinatitirikan ng museo at aklata ni Diosdado Macapagal. Ang lote ay formal nang ibinigay ng Pamilya Macapagal sa National Historical Commission of the Philippines na nagsisilbing tagapangalaga ng nasabing museo. Iniimbitahan naman ng komisyon, lalong-lalo na ang mga estudyante at guro na bumisita sa museo at aklata ni Diosdado Macapagal sa bayan ng Lubao upang mapalawak ang kanilang kaalaman tungkol sa yumaong Pangulo at ang kanyang landas sa tinahak patungong Malacanang. So para sa lahat po ng mga gustong bumisita ng Museo at Aklata ni Diosdado Macapagal, bukas po kami Tuesday to Sunday, 9 a.m. to 4 p.m. Wala po kaming entrance fee. Papasok lang po kayo and magre-register. Angelica Cara, CLTV News.
Ito naman ho sa ibang balita, mga pabayang ama hahabulin ho ng DSWD at ng PAO. Nagsanipuwersa ho sa pamamagitan ng isang Memorandum of Agreement ang Public Attorney's Office o yung PAO at yung Department of Social Welfare and Development laban ho sa mga ama na tinalikuran ang kanilang responsibilidad at hindi nagbibigay ng sustento sa kanilang mga anak. Ito pong Martes, nilagdaan ni PAO Chief Persida Rueda Acosta at DSWD Secretary Erwin Tulfo ang kasunduan na kung saan maaari umunong magsampa ng kaso ang PAO laban sa mga ama na inabandona ang kanilang mga anak. Ayon ho sa dalawang ahensya, malinaw umano sa batas na obligado ang isang ama na magbigay ng suporta sa kanilang mga anak hanggang umabot sila ng 18 taong gulang. Binanggit rin ho ni Sec Tulfo na maaari umunong kasuhan ng mga pabayang ama sa bisa ng Article 194 at 195 ng Family Code of the Philippines. Ipinaalala naman ho ni Attorney Acosta ang isang batas na magpaparusa sa mga mapapatunayang nagpabaya sa kanilang mga anak. Sa ilalim ho yan ng Section 5 ng Republic Act 9262 o yung Act Defining the Violence Against Women and Children and Providing Protective Support for the Victims. Pagkakabilanggo ho ng 1 hanggang 20 taon at multang 100,000 pesos hanggang 300,000 pesos ang naghihintay na parusa sa mga pabayang ama. Bunsod nito, hinihikayat ng DSWD ang mga ina na makipag-ugnayan ho sa alinman sa kanilang mga tanggapan para i-report ang mga ama na tumatangging magbigay ng sustento sa kanilang mga anak. Sa iba naman hong balita, isang Memorandum of Agreement ho ang pinirmahan ng Department of Environment and Natural Resources. Kasama ho yung tanggapan ni Congressman Dong Gonzales ng Pampanga 3rd District at itong Kapampangan Development Foundation Incorporated, Department of Agriculture at samahan ng magsasaka ng Ayala sa mataas na lupa. Para ho yan sa adoption at reforestation efforts sa Mount Arayat Protected Landscape. At sa ilalim ho ng MOA, ang KDFI o itong Kapampangan Development Foundation po ay mag-a-adopt ng 2 sites ng National Greening Program sa Magalang at Arayat sites ng MAPL o yung Mount Arayat Protected Landscape. Ito po at sakop ho nito ay 70 hectares. Ito po yung mga site na tatamnan ng agroforestry, mga punong kahoy na namumunga ho ng prutas, indigenous forestries at mga kawayan na may makakahuho sila ng technical assistance mula naman sa DENR at sa DA. Yung KDFI po ay naglalayon ding magtalaga o magtatagho ng mga livelihood projects na magbibigay benepisyo sa mga 45 upland farmers na nabibilang naman doon sa grupo ng magsasamahan ng magsasaka ng Ayala sa mataas na lupa Incorporated. At ito sa bahagi naman ho ng mga miyembro ng SMA-MLI, sila ay magpapacilitate ng site development, pagtatanim, pagbabantay at proteksyon ho ng mga naturang lugar sa loob ng 5 taon at marerenew ho yan sa ilalim din o pagkatapos ho ng 5 taon. Kamakailan lamang ho ay dineklarang protected landscape sa ilalim ho ng Republic Act 11684. Itong Mount Arayat National Park na layon ho magdagdag ng karagdagang proteksyon sa naturang kabundukan. Alamin naman ho natin ngayon ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras.
Isang tropical storm Luis po ngayon ay namataan sa layong 1,075 kilometers silangan, hilagang silangan ng extreme northern Luzon. Ito po yung LPA kahapon na binabantayan ng Pag-asa at nabuo na nga po bilang isang ganap na bagyo. Pero sa ngayon po ay hindi naman po inaasa ay lalapit ng kalupaan o magla-landfall. At ito po ngayon ay nagtatagay ng lakas na hangin na umaabot ng 75 km per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 90 km per hour. Ito po ay kumikilos pahilaga sa bilis na 20 km per hour. Samantala po, meron pa po tayong isang low pressure area na binabantayan at ito po ay namataan at tinatayang nasa layong 335 kilometers dyan po sa may silangan ng Giwan Eastern Samar. Sa ngayon po ay maliit pa naman yung chance na mabuo bilang isang ganap na bagyo, pero yung pong posibilidad ay hindi po natin inaalis. At ito po ay nakaka-apekto ngayon dito sa may Eastern Visayas, Caraga at Bohol. Sa mga nabanggit pong lugar ay magiging maulap po ang papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot niya po ng LPA. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, magiging bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin, especially po sa bandang hapon o gabi, at posible po tayo makaranas ng mga pulo-pulo mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot naman po ito ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na binabantayan ng Pag-asa at nagpapaulan po sa ilang ng ating bansa. Kaya ang lahat po ay pinag-iingat pa rin. Maraming salamat, Ginoong Manny Esguerra, Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. At yan ho ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow yung aming social media pages. Ito ho sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. At Twitter naman at CLTV 36 at yung ating Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais ho ninyong balikan yung mga programa ng CLTV, pwede ho ninyong bisitahin yung ating YouTube channel at CLTV 36 Official at maging yung ating website www.cltv36.tv. Mapapanood din ho nationwide yung mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Antabayan na natin mamayang alas 12 ng tanghali si Kuyang Joe De Mercado para sa Top Pick, kung saan patatalakayin ho yung mga trending na usapin dito ho sa ating rehiyon, Central Luzon. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Kabalen, Karehiyon, 87 araw na lamang, Pasko na. Maraming salamat po.